Good morning guys. For today's video guys, dadalhin na natin yung kambing sa farm. Kailangan na natin silang i-ano sa farm para makakain na. Tara, let's go. Brownie! Whitey! Brownie! Actually guys, alam na nila yung daan kung saan yung daan papunta sa sa bukid, sa kainan nila, alam na nila. Whitey! Tara na Whitey! Ito yung dalawa na lang yung kambing namin guys, kasi yung isa binenta ko na kasi nga sa hirap ng buhay. Kailangan talaga namin need namin yung pera nung time na yun, kaya binenta namin yung isa. Kaya ito na lang yung dalawang natira. Ito si Brownie guys. Brownie! Yan. Ito naman si Whitey. Yan. Sige na, Whitey. Whitey, dali na. Una na dito, Whitey. Ito. Sila ang paunahin natin guys. Kasi alam na naman nila yung nila. Brownie! Maganda talaga pag may guys, may alagang kambing. Nakakatuwa. Nakakaaliw. Ano mo din sila, na parang tao ba, parang pamilya mo na din sila. Yung isa nga nung pagbenta ko nung isa, kasi talaga ako na sad talaga ako nung binenta ko yung isa, kasi nga napamahal na yun sa akin eh. Pero kaso nga lang, merong emergency. Kaya yun, binenta ko na lang. Whitey, let's go na. Hindi na Whitey. Go.
Grabe maglambing to guys. Yung kambing na to, grabe maglambing. Pati damit ko pinaano. Kito niya akong dagong guys. Let's go. Bye-bye.